Let me take you for a ride, dancing with the lights, our hearts beating like a drum. Tonight, let me take you for a ride, all right. Dagmita, hello. Patuman yung pilay. Sige. Tapos, yes. Okay, na para itang Ay, ako na pinao. Oo. Kasi sayang ano kung medyo nagurugati kita. Ano, naglalaro na ito na? Picture na na po. Sige lang, kay lapid naman in picture. Oo, di ba? Lo na oy, oh. Ate. Kasi ka pagbubukin ba? Wala sa iyo. Lagyan. Pag-walking kami ka nandun. Hi and guys. Here we are to San Juanico Beach. Hi. So ayan. Walking, guys. Hello, welcome to San Juanico Bridge. Oo. So ayan, medyo mahangin guys. Sisira ang aking buhok. Oh my God. First time ko na nakaapak ng San Juanico Bridge. This is my first time. Okay guys. Yeah.
hurt me, it did several times. It hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try. Still I'm better with than without you. Oh, I'm on it, I want it, but why do you seem to call it your eyes? I can't tell if you're here or you're out there. Do you wanna be out there? You don't need to be Prince Charming to me. I just need this to be real. I don't need no fairy tale. You don't need a kill a dragon for me. Ooh, I don't need no fairy tale. So ayan guys, bumaba ako dito sa Juanico kasi nakikita yung magandang ilaw. So ayan guys, makikita ninyo, oh my gosh, napakaganda ng San Juanico guys. Makikita ninyo iba't ibang kulay ng ilaw. So ayan, bumalik talaga kami para makita yung yung magandang ilaw. So ayan. So ayan, makikita talaga guys yung iba't ibang kulay ng ilaw. Sayang kung malapit lang kami doon. So ayan guys. Uwian na guys. Uwian na. Ayan. Ang ganda. Tara na. Background yun. Astig talaga at light kung kung jump sila. Aduh. Yeah. Sige ta, sige. Ngayon magpagpakatubang. Dito ka mo parang Jadi kena
Matig o nagagabi ano? Mas yung nagkakagagab si Rokan. Ako nakakamay di ka man? Nakakamay di ka man, tita. Dahil makamay di. So ayan guys, uwi na kami. Pwede na ipagdan eh, ipagkuhan ka. Pagkuhan, kami na amin. Ika nakakita. Ano amin? Ang ganda talaga. Sarap. Okay, damang sarap yan. Hindi ako makatawid. Throw it all away. Fight so hard, my heart is hardly helpless. Find myself so desperate.